Testing natin kung lumakas na. Nagpalit tayo ng battery. Yun, lumakas na mga bossing. Dati kasi mahina siya, hindi niya kayang magbukas ng mga stud na nag-i-stack up. Ngayon, ito na yung battery niya, mas malakas na siya. 998 BF, 25,000 mAh na yung kanyang baterya. Ito yung dati niyang battery, oh, maliit lang. Mabilis malobat eh. Tsaka ang gandahan dito, meron siyang indicator light, oh. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin yan i-charge. Ang tagal niya malobat mga bossing. Kaya kung mabilis malobat yung inyong mga battery na impact range, mag-upgrade na po kayo sa ganitong kalaking baterya. Nasa balang po yung legit link.